Sa ibang balita, mabigat na daloy ng trapiko sa Maynila umakyat sa 12% mula 2010 hanggang 2014. Senado naman, tinalakay implementasyon ng Metro Traffic Dream. Ang ulat mula kay Isa na siguro sa mga pangarap ng mga Pilipinong namamasahe araw-araw ang magkaroon ng banayad na daloy ng trapiko sa mga lansangan. Base sa ulat ng Metropolitan Manila Development Authority, mula 2010 hanggang 2014, umakyat sa 11.6% ang lala ng trapiko sa EDSA at 12.5% naman sa Metro Manila. Kabilang sa mga tinitingnang sanhi ng paglala ng trapiko sa Kamaynilaan ay pagdami ng mga sasakyan, paglobo ng ating populasyon at paglago ng ekonomiya na bigong masabayan ng mga proyektong infrastruktura. Ito talaga problema rito yung volume ng vehicles, dumadami taon-taon, pero yung infrastructure, yung mass transit, yung basic infrastructure, hindi naman nag-improve. Mungkahi ni Senador Bong bawas ng bus na kolorum sa EDSA, pero pagandahin mo yung MRT. Pag hindi mo napaganda yung LRT, MRT, yung public transport, that's only half the solution. Sa Senado, pinangunahan nila Senador Bam Aquino at Senador JV Ejercito ang pagtalakay at pagsuri sa implementasyon ng Metro Traffic Dream 2030. Ito umano ang plano ng administrasyon para masolusyonan ang malalang trapiko sa Kamaynilaan. Magkakatuwang sa planong ito ang MMDA, DOTC, LTFRB, Private Partnership Program at LGUs upang makagawa ng mga bagong kalsada, expressways at iba pang pasilidad. Nasa ilalim ng Metro Traffic Dream 2030 ang konstruksyon ng NAIA Expressway. Is that the focus now of the interagency group ay kung paano mas padaliin yung buhay ng mga sabi nga nila, itong 70% ng mga bumabiyahe sa EDSA only occupies 20% of the road. At yun yung mga bus. So nakakonsentrate sila hindi sa pagtulong sa mga private cars pero pagtulong sa mga kababayan nating sumasakay sa bus. Samantala, nanawagan si Senador JV sa mga pinuno ng mga kasaping ahensya ng pamahalaan na dumalo sa susunod na pagdinig sa ika-14 ng Setyembre at huwag magpadala lamang ng kanilang representative. Para sa Telebisyon ng Bayan, ako si Sweden Velado.